May kayo dyan, Esmeralda, magpupuna na. 43 kayo. Away na ka na, titin mo nila. Nakasapsata kayo ba ito dandali? Ba? Dandali alas 10 na tayo sa mga agad. Ano, ako tibagi mo talaga silang sa angat. Mababain kami sa dati Pangulo yun. Kuna na. Mayat ka ng pasayin sa kami. Lain ito mangiwalwal. Ako nang tumulong ang kamtawan. Masilong. Kaya timid lang nagtugaw kayo. Nag-question. Sa kayo nang isurot ng asda ang ginobal kayo. No? At pitin na sikat. Basya nga mga simit. Mga isungadi ay. At nga, diyan mayan nyo, anong sa inyo ada, hindi sa yung official media, napanda nagpakasal, hindi pinokbok, napanda nagpabunyos, yung hindi bataw, umawandara, na kami nakasyot pa na nakabaag, nagsama hindi na, ako sa inyo nasa, yung naroon, huwag pa yung pakapimi na, maano kami pagka-dorme, manager mo, sa kami nga nabati din ng bulag na panupal, inaman yung mga ilulurot bulag kami. Ito pa tinapay, naghimas pa. Ako sa inyo, kami nga sana nagbulag kami. Bakay, mga kasada, baon na kami. Yan, napala tayo. Diyan, malalaw, kasabi diya kasada. Madep no i-quarantine na tubig po tindig no nakapulubulan. Aramid ka kung marap kay ba kung ko je espiritu. Anya ti mabana di surat. Awan na ba? Kaya dito nang kita sa balay. Ilang panon ko je kinanjur ko ng bak na. Kayo bela mo official nagbaling na between nga nangisi. Namin ni surat eh. Ang kayo ba mo di Sabado? Habis Domingo lah, may Kapitulo, pagsasaktan yung mga paayan dari ayat. Pada misi awam kayo man, kung wala iyang mga iwewan na la, hindi bagada tayo di ba? Kung namin may Pangulo, okay, natulin ka, bagbagan, espiritu. Dan iyak, may insulto. Sumulot ako man, panik ni Kakman to. Ungtang kayo no, mabalo na ba? Mulat. Tapos kami din man ni Checkpoint. Kaya kapanin, kami din marami nag-iwang. At kami di polis. Meron sa peso ate, kung nang iskero to. Ang mapuno na. Kaya simul, panik ni Kakman to puno ya. Di mo pala naman, lagi dito natin yun. Wala mo yung mesang naman. Ang alam mayaman, ako dito ka naman. Wala mo yung mesang naman. Gusto yung ito. Sika saja eh. Peso mga mayaman. Mga kasama namin nga abo, bakit ulit ka na kami tingnan mo. Ang mga mga mayaman mo, na mayaman niya ato dito ng 50. Agas na, sa kanyang mga anak, kaspirain. Pero tumuktok-tok mga dapat dia nang isang gabi nangan magsalwa na umaakit ako Diyos, alain ako, tabatayan. Maulit na Kelvin, di pa matik yun na. Hindi, baga kaya tumingan nila virus lang. Kuti siya mo kahit pumakan, nabisita. Right. Sa ako di ako sa Dang ay si Dong Ilay. Dang ay si Dong Ilay. Sari Dong ay ang daw pa nag-iinana.